Hey guys, welcome to my channel, and this is your Kuya Jed, and today in this video I'm gonna show you how to configure your DNS inside of your Windows Server 2012. So let's start. So here, mapapansin nyo guys, ito yung interface ng ating Windows Server 2012. If may iba sa inyo hindi pa alam kung ano nga bang meron sa Windows Server. So, ang Windows Server guys, ibang-iba siya sa ibang server ng Windows or ibang operating system na meron sa Windows. Kasi ito, mas intended lang talaga siya for administrator or as your server. So, shutdown event tracker. Huwag kayo mag-alala kung may lumalabas pa sa inyo ganito. Sagutan nyo lang siya kung ano yung reason kung bakit biglang nag-shutdown yung kung binuksan nyo na ito una. Huwag kayo mag-alala, wala namang mangyayari. So ngayon, let's starting with the server manager. Okay. So guys, ganito na kayo nangyayari sa kanya. May hindi nag-respond once na mababa lang yung hindi kayang i-process agad. Once na mababa lang yung spec ng PC nyo. So kaya mas recommendable sa mga gusto na server na dapat mataas yung spec ng inyong server PC para maiwasan yung mga ganitong error or mga mild and not responding message. So here, this is our server manager interface, and we only have in the left side we have the dashboard, the local server, and the all servers. So dito nyo makikita guys na papansin nyo na intended lang talaga siya for server. So ngayon, ang gagawin natin is i-install natin or i-add natin dito sa ating server manager ang DNS. So paano siya? I-click na lamang tong manage. I-click lamang itong add roles. So well nyo guys, kung mapapansin hindi pa siya tapos, so kailangan hintayin nyo muna yan. Kung may lumabas na ganito, kailangan na lang hintayin nyo lang hanggang matapos yung pag-process ng system. So ngayon tapos na siya. So i-click nyo lamang to guys, manage, add roles, at dito lalabas ang add roles features wizard. So begin, next, click lamang ang role base feature or iwan na siya as default. Next, the server pool, kung ano yung saan natin siya i-install sa ating Windows Server 2012. Next, and check lamang natin itong DNS Server. So makita nyo ilalabas dito kung ano yung mga features na may install sa ating server. So click na lamang add features. Ito yung mga warnings, pero huwag kayo mag-alala, click nyo lang yung continue, then next, then next. So yun, domain name system provides standard method for associating. After nyan, there's some things you need to note.
The Active Directory requires DNS Server. Then, so it means in order to create a user account, we need creating a DNS server is required for the network. So that's why inuuna natin ito ngayon ang DNS. Next, and then check this one. Restart the destination server automatically if required. So if required na i-restart ang ating system in order to na ma-install siya successfully, mag-restart siya. Pero if ever hindi naman siya kailangan, hindi siya nagre-restart. So don't worry. So click lamang natin install. And hintay lang natin yung installation process na matapos. A few moments later. So ngayon guys, natapos ang ating installation process or tapos nang ma-install ang ating DNS server. So ngayon, i-close lang natin siya at sisimulan na natin ang kanyang configuration. So makita nyo guys dito sa gilid, nandito na yung ating in-install or bagong install na DNS. So ngayon, paano nga ba natin siya i-configure? So kung i-click natin siya dito ng basta-basta, wala tayong pwedeng magawa rito guys. So kailangan, paano natin siya may i-configure? Kailangan din siya i-click nyo lamang itong tools at hanapin nyo lamang yung DNS at i-click lamang DNS para magbukas ng kanyang DNS manager. So dito natin siya i-configure. But before that guys, kailangan muna natin i-configure una ang ating IP address ng ating network, sapagkat required sa ating DNS server na magkaroon ng static IP address. So hindi siya dapat dynamic. Baga dapat meron siyang isa IP address na intended lang talaga para sa kanya. So ngayon, i-open naman natin ang ating network sharing and the internet at configure natin ang kanyang IP address. So dito tayo ngayon sa IP address configuration. So use the following IP address. So here, ito yung IP address na i-assign natin sa ating server. So let's say ang IP address niya ay 192.168.0.1 and the subnet mask is default. And here sa inyong default gateway guys, sa default gateways, ang ilalagay nyo rito yung IP address ng router nyo kung nakakonect kayo sa internet. But since ako, naka-offline lang ako ngayon, wala akong internet. So, ito makikita nyo, wala akong internet, no internet access. So, iwan ko lang siya ng blanco because wala akong internet connection, so wala akong default gateway. Pero, kung kayo mismo, dahil ang gamit ko siya as a server manager, kung ano yung default, kung ano yung IP address ng router nyo, yun yung ilalagay nyo as your default gateway. So, here naman sa baba is ang inyong DNS server address. So, the preferred DNS server, kung ano yung preferred ninyong DNS server. But since this is our server, ang ilalagay ko DNS server IP address is ang ating IP address ng ating server. So, lagayan ko siya 168.0.1 and sa ang ating alternate server. But since wala nga tayong default gateway, wala tayong default IP address, iwan ko lang din siyang blanco. Pero once na meron kayo, nakakonect kayo sa internet nyo, kung ano yung default gateway ng IP address nyo, yun din mismo ang ilalagay nyo sa inyong alternate DNS server. So but since wala nga ako nyan, as is lang, iwan ko sila ng blanco. Huwag kayong mag-alala, gumagana rin naman siya kahit blanco siya guys. So yun na siya, okay na. Click natin, okay. And then, close lang natin sila. So, saan natin makikita kung nangyari ngayong nangyari na yung ginawa natin guys. So, i-click naman natin ang localhost. So, makikita nyo guys, no? Hintay lang natin. So,
So makikita nyo dito guys sa kanyang Ethernet na kanina ang nakalagay doon isang IPv4 lang. So ngayon meron na siyang sariling IP address which is yung nilagay natin kanina, ang 192.168.0.1. So kumbaga static na siya ngayon. So susunod na gagawin is ang papalitan muna natin ang pangalan ng ating computer, dahil kung mapapansin nyo napaka-komplikado at napakahirap basahin ng computer name na ito. Kaya kung ako sa inyo, I recommend na palitan nyo rin ang pangalan na madali lang tandaan. So let's say ang pangalan ng ating server computer ay server 101, then okay. So guys, every time na magpapalit kayo ng pangalan ng computer nyo, required talaga siya na i-restart. So huwag kayo mag-alala kung after nito mag-restart siya, para required siya i-restart para magawa yung process ng system natin ng kompleto. So start now, then hintay lang natin matapos. A few moments later. So ngayon guys, tapos na siya mag-restart. So hintay lang natin mag-open ang ating server manager para simulan na natin ating DNS configuration. So kanina guys, yun yung mga ginawa natin, no? Required talaga siya. Yun yung unang-una dapat na kinonfigure natin sa Windows Server before tayo mag-start ng configuration sa ating server manager. So ngayon, dito na tayo sa ating server manager. Hintay lang natin makumpleto ang process niya. Lahat ng kanyang process fresh from restart natin siya. So makikita nyo guys, no, yung kanina na complicated masyado at pangalan ng ating computer ay napalitan siya ngayon ng server 101. So ang ating computer name ngayon ay ang server 101 na. So hintayin na natin. So process pa rin siya, hindi na siya matapos, at sisimulan natin ang ating configuration sa ating DNS. So ngayon, kanina click lamang natin ang tools, hanapin ang ating DNS at i-open, at para magbukas ang ating DNS manager. So here in our DNS manager, we have our computer's domain server name, which is the server 101. And inside of our server 101 is the global logs, forward lookup zone, reverse lookup zone, and trust point conditional forward. So, ano ba yung gagawin natin dito? Ano yung kailangan natin configure sa ating DNS? So, yung gagawin natin ngayon guys is, ang una tayong configure ay ang forward lookup zone. So, sa forward lookup zone, gagawa tayo ng panibagong zone. So i-click lamang ang action, new zone, and lalabas ang new zone wizard. Click lamang ang next, at piliin lamang natin ang primary zone and ang pangalan ng ating zone. So let's say server. So ngayon, ang pangalan natin ng ating zone ay server.dns. So, click lamang do not allow dynamic updates. So, click finish. And, ngayon, meron na tayong zone, sariling zone na nagawa. So, i-click open lamang ating zone. At sa loob ng ating server zone, gagawa tayo ng host. So, click lamang ulit ang action. At, i-open ang new host. Sa new host, hihingin niya tayo ng ating name domain as a parent, or if the domain is a parent name, leave it blank. But since
Kung hindi naman, bibigyan natin siya ng pangalan. So let's say chassis serve. Ang kanyang IP address 192.168.0.1. Ito yung IP address ng ating PC, ng ating server. So click natin add host. The host record serve was successfully created. So done. So ngayon meron na tayong host. So ganyan lamang mag-configure sa forward lookup zone. Ngayon, dito naman tayo ngayon sa reverse. Sa reverse lookup zone, gagawa rin tayo ng zone dito para sa ating reverse. Same process, primary zone. And dito, choose whether you want to create reverse lookup zone for IPv4 or IPv6. So since we're using the IPv4 IP address, so we're choosing the IPv4 reverse lookup zone. So the network ID, so our network ID is the first three group of digits sa ating IP address. So 192.168.0. Yung guys, yung ikapat dito, leave it lang kasi yun yung unique number na intended sa ating server or any PC device na yun yung kumbaga ang kanyang unique IP number address. So ngayon dahil hindi niya lang is ang network ID, so bibigay lang natin sa kanya yung tatlo. So next, do not allow, next, and finish. So ngayon i-open ulit natin siya. Sa loob niyan is gagawa tayo ng pointer. So, click naman action and new pointer. So, new pointer, hihingan niya tayo dito is kung ano yung IP address ng host natin. Since ang ating host is ito mismo ang ating server, so ilalagay natin is ang 1. Dahil ang 1 ang ating host IP address. At i-browse lamang natin dito, lalabas dito ang ating server. Forward lookup, kung saan tayo kukuha ng host. And ang ating zone na ginawa mismo at dito ang ating host. So i-click lamang yan, okay, and yun na, tapos na siya guys. So ngayon ang ating pointer is automatically siya nakakonect sa host na ginawa natin sa ating forward lookup sa server. So paano tayo siya i-check kung connected ba sila? So i-open lamang natin ang ating CMD. Type lamang ang DNS lookup. So makikita nyo guys, ang ating default server ngayon ay ang serve.server. So ang serve, yun yung pangalan na binigay natin sa host, and ang server, yan naman yung zone kung saan nandun yung ating server. So, ang kanyang IP address is ang 192.168. So, kung i-click natin guys, or ita-type natin ang IP address ng ating host, dito natin makikita guys, yung kanyang details. So, server 101, So, yan lang siya guys. So, ngayon, tapos na tayo. Ganun lang configure ng DNS sa ating Windows Server 2012. So ngayon, I hope guys na may natutunan kayo, may nakuha niyo yung process, tama yung proseso kung paano i-configure step by step ang ating DNS sa loob ng ating Windows Server. So, see you again to my next video.